Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalikol. Magandang gabi! Metro and Mega Manila. Check your love radio TikToks. It is now 32 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Bilis ng oras natin, ano, Col? Alas 6:30 na ng gabi. Medyo maluwag ang kalsada kaya dahil nga ang mga tao, ang mga utaw ay nasa bakasyunan. Diba? Buti pa sila. Kaya magpapasabi ka na lang ng ano, Tang? Sana oil. Ay nako mga kabisyo. Siyempre, sa mga kabisyo po natin nakatutok sa atin dyan, maraming salamat. Eto, hindi na natin patatagalin to. Tang! Pag-usapan na natin to! Viral ang isang Facebook post kung saan mababasa sa isang mensahe para sa mga anak na mahilig sumagot ng pabalang sa kanilang mga magulang. Ayon pa po doon sa screenshot na kumakalat, ang sabi po doon sa mga anak na nasa poder na kanilang mga magulang, abay, wag daw magsiga-siga at umastang kaya na nilang buhay na kanilang mga sarili. At magpasalamat umano sila dahil ang kanilang mga magulang kahit na medyo pabalang at binabastos na nila ay hindi pa rin, ay pinapakita pa rin ang pagmamahal sa kanila. Tang, logika na natin to, Tang. Ay sige, wag mo nang patagalin. Kalbo, logikan mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Sana hindi ito nagiging basic sa generation ngayon. Kasi sobrang nakakalungkot po na nawawala na ang respeto ng mga kabataan, lalong-lalo na sa kanilang mga magulang, di po ba? Sa panahon po natin mga angkol at mga auntie, naku, mataas po ang respeto at takot natin sa mga magulang natin nung kabataan natin, di ba? Di ba, feeling kasi mga kabataan kasi ngayon, parang wala nang takot, feeling nila kayang-kaya nila mabuhay mag-isa eh. Dati, sumagot ka lang ng babalang, abay, magugulat ka na. May bagay nang lumilipad, tatama sa mukha mo. Diba? Kapatid ko nga eh. Nakalimutan yung ninja yung nanay ko eh. Sumagot ng pabalang. Ayon, yung tinidor, dumikit sa likod niya. Hindi kasi sa panahon natin mga angkol, mga auntie, di ba? Pag na-bad trip yung nanay mo, kung ano yung mahawakan niya, yun yung ibabato sa'yo. Diba? Pambira naman. Pero ito mga kabisyo, logika natin. Bakit po ganito na lang ang ugali ng mga kabataan ngayon? Diba? Isa po sa mga dahilan dyan ay ang masasabi nating pagkakaroon po ng mga modelo sa lipunan na minsan hindi na pinapahalagan ang paggalang sa mga magulang. Ito na rin po ay isa din dito ay epekto ng teknolohiya. Yung paggamit po ng technology, tulad po ng mga cellphone, social media, ay maaari pong magdulot ng pagkakaroon ng maling pag-uugali sa mga kabataan ngayon. Kaya hindi kagaya dati talaga, di ba? Kaya naapektuhan ngayon ang interpersonal na ugnayan at hindi na nakikita yung values na tinatawag, di ba? Hindi kagaya dati, pag inutusan ka, bibingi-bingihan ka na lang, bigla na uminit yung likod mo. Kasi binato ka na ng plancha. Imaginin mo yun, pag napraning yung nanay mo, tatay mo, ngayon mga bata, pag inutusan mo, nak, pasuyo nga nun. Wait!
Kasi nag-ML pa. Hindi kasi pwedeng i-post yung laro eh. Dati, pag pag dalawang utos na, pag tumaas na yung boses ng magulang mo, sigurado susunod may lilipad na dyan. Ano mga kabisya ang oras natin? We got 36 minutes after 6 o'clock and we are still broadcasting live across the city of Bay. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!